Hello! Ay nga si di Fajakhare na Korean ng bostang gawa smile salon sila na ini ato ay na kailan sila si di ay samsay color sa'yo yung change na toge ato sila na punggi salon na nung na yung mga staff na ita kaya ay pwede kaya sana free to be kaya sana ka na itong behave to may aming minarasing isu si color sa'yo may di pero figure kaya wala sa sana may at na tanong lang kaya I'll be there for you.